you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, ding, ding. So for today's video, magbabalik ang ating mukbang! Anyways, hindi naman to gaya ng dati na halos every week kami na may mukbang na upload. Ngayon kasi ay may kapartner tayo at yun ay ang Nelly's Best Online Kitchen namin! Grabe, ang bait talaga nila guys. Talagang pinapadalhan kami dito ng napakarami at napakasarap na mga food. Shout out sa inyo, Nelly's Best Online Kitchen namin! Thank you so much po sa inyo. Ilalagay po namin dito sa baba ng video screen yung FB page niyo. Pati yung link naman nila guys ay nasa description box. Grabe guys, napakasarap talagang tingnan. Tsaka amoy pa lang, ulam na. Paano pa kayang natikman na natin? Oh my God, I'm so excited. At gutom na rin. So wag na natin tong patagalan, mag-pray na tayo. Thank you po Lord sa pagkain na nasa aming harapan. Sana po lahat ng tao ay meron ding kinakain. Thank you so much po sa biyaya at sa ginawa mong instrument para makakain kami nito ng masasarap na pagkain. In Jesus' name, amen. So guys, meron tayo ditong lobster, shrimp, lechon manok, and fried chicken! Grabe, ang dami guys. Parang birthday ko. So guys, kung gusto nyo po palang umorder sa kanila, mag-message lang po kayo sa FB page nila na Nelly's Best Online Kitchen namin. Mga taga Cebu, dira. Mo-deliver sila sa Lapu-Lapu, Mandawi, and Cebu City. And free delivery na pag sa Lapu-Lapu ra ka. So this Christmas and New Year, na sila sale. For only 8,999 pesos. Package with whole lechon na. Ikaw na lang bahala kung unsang upat na dishes imong gusto nga i-appeal. Tapos sila 11,888 lechon package. And pinaka-last, dapat yun sila Christmas package for 13,888 free 7 dishes nga imong gusto. Free cake, free duha ka coke, o free paklay. Da, kabunga ba sa Pasko, no? So guys, ma-accept ni Slag reservations and payment via GCash, bank transfer, or Palawan. What are you waiting for? Serve na mo. So guys, this is it na po, no? No more chika-chika na, kay gutom na kaayo. So tawagin na po natin ang makakasama natin sa mukbang na ito. Syempre, wala nang iba. Sina Chinchin, Ma'am Shitin, and Daddy Ineng. So syempre, dapat talagang kasama ko sila. Kasi hindi ko naman mauubos to, di ba? For sure, mabubusog ang lahat dito sa amin. Hey, what's up, mami? Thank you So much, Nelly's Best Online Kitchenomics! So, let's start na mga... Let's go! So guys, hindi na lang ako mag-grab guys kasi hindi kasya sa kamot ko. Okay. Kamay. So guys, maglagay kami dito ng para sa aming family para makatikim din sila. So, bigyan natin sila ng... Kasi hindi naman namin ito mauubos. Kaya share the blessings sa family kasi Kaan pa kami? marami talaga to guys, hindi namin mauubos. At lalong hindi na mauubos to ni Nage kung siya lang mag-isa. Kaya dito kami guys, para tulungan siya. So, may drinks din kami guys. Yes, meron kaming coke sa tabi. Hindi pa namin ipapakita kasi uunahin ni Chen. Oo nga eh. So, buksan na rin natin ito, no? Kasi para makita ng mga manunood na ang sarap talaga ng mga pagkain. So guys, bigyan natin sila ng isang ganito guys kasi hindi pa kami nakatikim lahat nito kaya. And also ito po. Shrimp. So, let's eat na. Excited na ka, Jai. Yeah, so guys, no? 20. Yes, okay. Ito ang gusto natin. So, Mami Tintin, anong gusto mo din? Ito din? Ikaw. Ay! Ang ganyan yun. Wow. Ikaw na, sasagot yun. Shrimp. Yum. Chicken for chicken. Sorry, guys. So, yellow guys kasi wala lang. So, guys, ito na yung lobster natin. Wow! Sarap. Ipakita nila yung pagablo. Ito din kay Ma'am Shitin, kay Ate Ini. So, pasensya na guys kung low quality lang pa talaga yung camera namin guys. Yes, kasi iPhone 6 Plus yung ginagamit namin. Ewan ko kung bakit naging ganyan yung camera ninyo. Sana all iPhone. Hindi, ma'am, tanay nga na. Hindi yung na ganyan ay... Hindi talaga ganyan, guys. Hindi sana yan ganyan, charot. So, favorite ni Nate, guys. Ate Nate. Yung tutubang. Wait, Kanang? sabi ko. Okay raman, dili man kaayo. Dalawa na. Kanang dahil. Ay mo na ni. Ito yung Ma'am Shitin mo, lobsters. Sarap guys, hindi pwedeng walang rice. Sobrang sarap ng kahang. Kanin. Ah, lobster ka na. Sa Tatikman lahat natin, ng guys. pagkain, sa lahat ng pagkain guys, yung pinaka-importante talaga yung kanin.
Mm. Uy, kasarap. Ano yun? Uy. Ang kilig ka na ka. Kuan. Anong nangyari sa'yo dyan, oy? Ay! Ang lobster guys. Ang lobster guys. Sobrang sarap ng lobster guys. Tinis, ano pa gusto mo? Ito? Yes, gusto pa nito niya, Tinis. Paborito niya to, oh. Sobrang sarap talaga, guys. Thank you so much po talaga, Sir Arnel, for contacting us sa Facebook page ni Nitch and Chin. Yes, thank you so much, sir. Nabasa ko kagabi lang, tapos agad-agad. Nabukasan, nandito agad. At ang sarap. Grabe, ang sarap, guys. First time namin makakain ng ganito guys. Lalo na yung lobster. Matagal na namin pinangarap. Kasi nanonood. Lagi kaming nanonood ng mga mukbang. Tapos pinapanood din namin yung mukbang ni Boy Tapang ng Nelly's Best Online Kitchenomics din. Ang kaon siya, lapu-lapu, lobster. Yeah. Chin, lami, Chin. Ah, kalami. Uy! Yungitan ba yun? Hmm. Alam ko ano So, sinitch lang. Ay, Sabi. sabi ni Nitch, guys. Na-expect niya talaga na maghungit-hungit daw ni. Happy birthday, Mas Mas! Tinis din, oh. Lobster. Sobrang sarap guys eh. Nakaanak yung nango, guys. Sa sobrang sarap. Nakaunsa? Nakaanak. So, kakatapos lang ng online class natin, Nish. Yes. Timing talaga, guys, na dumating yung pagkain. Ay, pagdating nito, nag-online class pa siya. Kuya, Bisaya, ay Tagalog. So, guys, magpaalam lang kami, guys, na sa mukbang na to, para hindi kami masyadong awkward talaga. Mag-Bisaya, sa amin, no, kay lagyan na lang namin ng subtitle sa baba. Kasi hindi makakapagsalita ng maayos si Ate Nish pag Tagalog kasi hindi pa siya marunong. Yes. Ito kita dyan. Marunong talaga siya pero Yeah. hindi lalabas yung pagkadaldal niya pag hindi ano eh. Yes. Bisaya. Dapat Bisaya. Bisaya na tanda kay para tabian kay ko. Ang Bisaya, dito dapat day, no? Oh. Palitan naman. Pero hello pa rin dyan sa mga Tagalog subscribers na nanonood. Share kayo may Tagalog ay? Ban. Subscribe sa palike sa atong bag-una kong vlog, no? Asa to? Vic de Sukatan. Yes, nasa shout out kay Vic de Sukatan. Shout out sa mga Bisaya lang yun lang, no? Please, Uncle, ikuha na yung taon to. Pansin na yung taon Notice. to. Please, uncle. So, Busy guys si Vic de Sukatan kay pagkadlaw nagmatap ako daghan kay siyang upload tulo ka buok. Tulo ka buok upload niya sa yung YouTube kugihan kasi uncle. Ganiha, guys. Pag mata ko, bunta, guys, mogi, kinaunhan ako nakitaan. na, Tagpuan ba, tabian nga bata. Yung tabihan niya si Dodong Kulot. So later guys, nami pang shout out ng mga small YouTuber ng mga members. Mga members sila. Yes. so guys no, balik ka sa Nilis Best Online Kitchenomics. So guys, kani sila no, ug naara ka sa lapu-lapu mo order ka nila. Why bayad ang ilang Yes, true. pag-deliver. Free ra deliver Free pag delivery. Tagala pala po. Bitcoin kuan na nara sa lapu-lapu area. So, Nunahan ko kagaya-puyapot ka. so guys, Free delivery. so guys, grabe no, layo kayo lang gibiyahe para lang makabot kayo Yeah. sa Pinungan. So thank you so much talaga. Yes, thank you so much talaga, sir. Pasensya na kung mauwain mo ako kanina. Yes, mawawon kay sa Tinich ganiha pag-abot sa mga kuan nila staff. Kami po kaila. Wala ka lobster. Wala na po eh. Sila, sun, tagay. Tagasin. So, murag nagkaon na po rin mong family, guys. Yes. Basta lang. Kaya sa on, di ba ta masod sa camera o daghan kay ta. So, Kaon na chino, na lobster. Same. sa Tinich, guys, dugay na gini siya sa ipong tanang. Ano, wala na daw may mukbang. So, may na lang yun niya. May nalanggid ninyo talaga. Salamat gid ninyo, sir, kay. Nakakuha na yung kamukbang ni Balik. Yeah. Lipay kag gabi, sir, pag-chat ninyo. Ako pang piliin ka tunay inasal. Pero giingnan na yan kamo nga. Kamo na lay bahala. Kay, nahiya ka sa kauaw.
Salamat. Lami yung, lami yung secret. Para sa akin, alam ka ng galutuan. Lami man. Lagi pa, lagi pa. Halang daw. Halang ina. So, medyo halang-halang siya, pero kere ragid guys sa mga kids. No. Mas, yan din. So, busog na magugay ni sa Chin ganiha guys. Nagkaon siya. Siyempre, paliwad ito ganiha. Kami wala kami nangaon sa niche raw sa Chin. Nga sa niche, gamay raw magkikaon sa Chin, pero naghana. So, Ano mga siya, karong busog? busog na kayo siya. At lang kami ta Jenny. Disclaimer guys, hamon ako pag hinaw. Oo. Dili So, mo kita guys, sulod sa iyang kamot. Oh, dili sad mi komportable nga na imo samok-samok sa mong kamot. Dili So, mi ako ko rin arte ka dere. Ha? Dili ko kapalit og tarong. So, ngayon nga. So, please follow sa yung na nga. So, please follow sa yung kuan guys sa Facebook page. lang Facebook page. Nga. Ma'am siya tinda, pero dili gina siya ako ang mga tinda guys. Nag-reseller ako ng yawat guys, no nga. Bakit hindi ay kanang tagpangpainit na lang ang ginan siya. Okay guys. Guys, please like mo sa akong page nga Ma'am Shitinda. Yeah, guys, kung namo i-recommend dira guys no nga mga direct supplier no, by naman. PM lang muna ako guys Kung kay. taga Japan, petan guys, taga Japan na mo dira guys, nga mo order mo ni Martin, i-Gcash na lang na nila. Ala. Asa ta ko? Ako ka Ito ka ano uy. So guys, please lang guys no kay gihanglan kita. Wait na kay. Matinding pangangailangan guys kay Pasko na hapit guys. Then Nga. birthday pa gid ni Chin. Ang mga halin ni Ma'am Sitin, kung na mabili ni birthday ni Chin, mo na yung gusto niya. Kung na mabili ni ni Christmas sa sad, mo sa na yung gusto. Sige. Tigong guys ba. Please lang kung namo i-recommend nga direct supplier. Ano man? So, palihog na yung tawag mo no og kamo nagyon may kaila gid ang tawag. Kay gusto. Ito naman affordable. Oh, ana nga affordable na yung tawag. Pasensya na kay Chin guys. So, ganda pinaka-special mukbang na mo guys. Ang sarap. Bakit na? Ha? Taba kayo. Saba, Chin. Sobrang grabe gid guys, grabe kalami gid lang silang mga pagkaon gid na. Halang siya guys, pero kaya ra. Hmm. Di lagi makita yung pagkaon lagi. Palihog. Sensya kay guys, kung dili kayo makita ilang food. Kay, low quality ra gid ang camera. Bisag way food guys, ako lang gitilok. Wala ko tayo Sa mga nangutana guys, anong wala gid mi Ay, hindi. anong wala gid mi nag-invest og camera no. So guys, pasensya kay daghan kayo ming kinahanglan na home gid. Ginanan ko, be. Sumagtarong sa tagling ko na kay. Ang giingon sa akong mama to galing ha, pag klase online class na mo. Ingon siya, kung naa sa tubangan sa pagkaon, magkuan, tarong lingkod. Sumagtarong sa taglingkod. Yeah. Sa baso. Diba, kung makakita akong teacher, ano na, ingnon di ko anak na, minaw gid ko. Yes. So kani sa tinis guys, sobra ni siya ka kuan gid sa yang online class no. Dedicated kini siya siyang pag-eskwela. Yes, pangandoy yun ako guys, nakatarong kong eskwela. Makaman. Makatarong, makahuman. Kalimit ko. Nagtarong di ako sa school, huwag ka nagbinuang. Ano ba tinis? Mag-vlog ra ka if naakay vacant time or Basta English. Fish pa iban. Iban na manok ko, beka. Manok na pula. Manok na pula. Shrimp. Favorite mga kani. Manok na pula. so guys, na magic na mga lobster na wa na guys. Kaya amo gigiun na kaya. Kalau tigmin hakaw na tigil. Kaya bawa na mo guys, kay sa mukbang tanan, pero may chin guys, na dako kay lobster guys, si anak na niya. Kanon na Mo na yung mga favorite na chin talawon mga mukbang. Ya kadang ASMR gid ba. Kami kay paminaw maglaway takadlawon dako. So, sa una nag-imagine na gid mi. baso, tabu-tabutay. Sa una, imagine, talon. Yes. So, na-imagine namin is, sige na mo tanaw sa mga vlogger nga, parehas nilang medyo maldita nito na. Pero may naay mo kuha nila, deliver ng mga ngani pagkaon, Ang clothes. sponsors, Ang clothes. and clothes. So, So karon guys, nakasuway na gid sa teenage no nga so, tungod sa Nelly's Best Online Kitchenomics.
Mga back-up lang ako sila, guys. Yes, siya ang artista Pag guys. back up ka, di siya kahurot guys. Guys, nga na guys, hindi siya usa. Okay naman kung hindi siya usa. Basta dili lang perminting eh. Ako lang Ang dito vlog sa... niya siya, kita ng permit. Kay Like kanang mga shoutout niya nga video, siya raman na usa. Pero dapat napod siya yung mga video nga na ay dagko para dili ma-made for kids iyahang YouTube channel. Kaya kung made for kids yung YouTube channel guys, wala. Hindi na ako makakapag-vlog. Makablog pa pero daghan kayong dili makakuan ng feature. so try natin lang chicken guys. So. Fried Yes. chicken. Naglaway ko sa chicken pero di ko kakaon. Pero feel ako mo man gyapon ng kanya. Hindi niya. Kumain ng chicken guys. Kumain kayo. Ang kaon ko eh. Hindi. Ito ba? Bala sa akin ang nito. Ano na bitaw kay Yes. sponsor dahil. Natin, hindi. Kalam pa ka. Kaon best na siya na guys. Tabi na kung naay. Mayonnaise. Yes. Ibalik ko muna dito, guys, kasi kumain pa ako nito. Nakalamig lahat. Ikaw, gusto ba? Hindi. Sobrang sarap. We. Hindi tumutuo si Ma'am Sitin. Ay, saya ako. Hindi matuan. Dili mutuo si Ma'am Sitin. Ano man? Ano saan ni? Hang ni? Sauce na niya ganda. Chicken, ikaw lang. Biyan. Ang sauce guys na wahi. So, dili na mo ibutang guys, no? Kaya para dili makuha tayo. So, si Chin guys, dili ginim tarong kao, no? Kaya busog naman ni Daan. Sino ka ba tayo? Kabakayo. Kabang kayo. Sino ka ba tayo? Kabakayo. Sino kung... Magdali ko kaon guys. Kaya later ako yung mag-shoutout sa mga panes. Small YouTuber. Okay. Well, nagkaon mo ba? Ano siya? Ano? Tamis ka, guys. Tamis kayo sa nag-sauce, guys. So, lami kayo. Shibuzay? Shibuzay? Shib... Busog guys si auntie guys. Pero kaon gihapon. Katag sara na. Kaon gihapon no kay tagsara ta makatilaw ni Day. Layo mo ka niya mga guys. Layo guys sa city. Kasi sa Cebu City yun. Gikan sa Cebu City. Pal ang biyahe mga almost 3 hours. Yes. Okay, bawal na guys ha. Pero kung mag-bike ka guys. Kung mag-bike ka, usa ka oras ra. Ah! Saan man yung bike? May turbo? Kung bike, ang bakla. Ako ano ning? Mapapapapapa. Let's kill this love. Uy, bawal magsasayo ha. Saan mo? Let's do la la la. Guys, grabe guys. Oy. Uy, Hindi ko ka-imagine guys nga sa ako ang pagmata kay. Hapon na magupag yung mata guys kay nag-edit ko. Kadlaw na kang buntag na ko na human alas 5. So, yung mata ko mga alas 2. Pag sa akong pagmata guys, mga na ni guys. guys, sa una guys, damgo pag yun karon true dream. Dream? True dream na. Sa mga meg, meron na kaming Epiflex na mga channel ng friends namin na Small YouTuber. no, The Battalion Squad. Hello, The Battalion Hello, Squad. The Battalion Squad. So, lagi namin silang pinapanood pag nagla-live stream sila pero hindi nga lang lahat kasi almost mga 4 hours, tag 5 hours. So, So, hindi lang sa nang matanong pero kasi late na kasi dito. late kasi sila nag-live. Nasa Adlaw ibang- dere. Nasa ibang bansa kasi sila. Maaga na dito tapos sa kanilang gabi or Maga. Maga. So, sila po yung mga members dito sa YouTube na Tagalog kay mga Tagalog. Mga members sila dito sa YouTube na mga nagtutulungan, ganon. Siguro mayroong mga small YouTubers or big time YouTubers na familiar dito, 'di ba? Yung member. Mga member. So, i-flex po namin sila dito kasi sinusuportahan din naman nila kami. Sinusuportahan din nila yung channel namin and friend na rin namin sila. Oo guys, na mababait talaga nila na mga kaibigan. Lalo na kay Ma'am Christine at kay Tito Ining. So, unang channel po na i-flex ko ay kay The Bodyguard. So, hello sa'yo dyan, Bodyguard. Hi, Belgar. Grabe nakakatuwa yung mga live stream niya guys. Yung disco lagi tanong. Mga budots, yung mga so, Tut, tut, tut. so si Nage, hindi na kasi naaabutan ni Nage kasi umaga na siya nagla-live stream.
Pero grabe, nakakatuwa talaga yung mga live stream niya, guys. And napakatalino niya po. Binabanggit niya din po yung channel namin sa mga live stream niya. Hello, The Bodyguard. Hello, The Bodyguard. Next naman ay si Zero RCS. Zoro RCS. So, hello po. Hello, Zoro. Next naman ay si Desi Villaruz. Hello. Please Shout out subscribe. sa channel. Subscribe niyo po mga Mga channel channel nila. Subscribe niyo po mga channel nila. Nandito lang. And Ate Grace, of course. Hello, Ate Hello, Grace. Hello, Ate Grace. So, siya nga pala, guys. Yan si Ate Grace. Katulad lang din The Bodyguard na, live stream siya lagi. Umaga na dito sa Pilipinas. Merong one time, guys, na finiflex niya yung isang vlog sa channel ni Nitch. And yun ay ang Shopee prank kay tatay. Papa ko, lolo ni Nitch, pero tatay ang tawag nila. So guys, prank niya din si tatay niya, no? Yung papa ni Ma'am Shitin, prank niya. Yes. Dahil naawa at natouch siya dun sa naawa siya, prank na Shopee. Oh, kasi akala ng papa ni Ma'am Shitin ay nanalo talaga siya. So, Ng 10,000 pesos. so ang ginawa ni Ate Grace, Ate Grace ay siya ang nagbigay. siya ang nagbigay ng pera sa father niya. Yes, thank you so much, Thank Ate you so much. Grace. Thank you so much, Ate Grace. Sobrang saya po talaga ni Tatay Ate Grace. Yes. Napakabait niyo po. God bless you more. Sana magkaroon ka pa ng maraming subscribers. And supporters. At saka members. At syempre guys, higit sa lahat si Ate Eagle Ego Eye. ay Starry. Grabe Ate Eagle. Oy, supportive kayo sa among channel. Murag, from the start yun guys, bago pa lang po na vlog si Nitch ng mga shout out, yung mga nagte-trending. Isa na po talaga siya sa pinaka-supportive talaga kay Nitch. At bait po talaga niya. So, regards si Nitch kay Kaynan. Meron kasing friends si Nitch. So, taga Belgium sila guys. At sobrang bait. At Meron ang na- cute pa ni Kaynan. Ang ganda din niya ng Sam. Si Ate Eagle Eye talaga yung close sa family namin. Sobrang araw-araw yan Para na tumatawag. namin siyang family. Yes. Araw-araw yan tumatawag dito sa Lagi kaming nagtatawagan pag wala akong ine-edit, gano'n. Yes, kasi alam na niya na mag-i-edit palagi si Ma'am Shitin. Yes, walang ibang ginagawa ko di edit. Kasi para yun sa ating kinabukasan. So, hindi ko po inaano sa niche ha. Pinupugos. Ang sana? Pinipilit. Pinipilit. Di ba? Hindi ko siya pinipilit. Yes. Talagang gusto talaga ni Nitch mag-vlog. Di ba, Ate Nitch? Pero, Pero ngayon, Kasi hindi na nag- madalas ng mag-vlog at Nitch kasi ano siya eh, klase niya. Pangan! kasi mga nagsasabi dyan na ayaw nila kami makita sa niche lang. So, wala kayong magagawa guys. Kasi request ko ni Sir Arnel. Sir Arnel na. Ang partner namin sa video na to. Yes. Okay, so, grabe ang sarap yun. Uy, magdambot. So, nung nagbigay sa Ate Grace kay Tatay guys, hindi talaga naniwala sa Tatay pero nung sumabi na sa Ate Grace na tinuod, tuon na siya. Kala niya kasi prank Prank. rin yun. So guys, ulitin ko po. Subscribe niyo po si Ate Eagle Eye. Napaka-supportive niya po sa amin. Lalo na kay Nitch. Love na love niya talaga si Nitch. Ang pag-follow sa TikTok niya. Meron na siya TikTok. Pero, Ano siya? pinafollow din siya ni Nitch. Kasi yung mga anak niya guys, ang galing mag-TikTok kaso nahihiya. Parang si Ma'am Shitin. Paano BTS? Bangping? Ay, Bangtan. Paano Bangtan Chin, guys? Bangtan Boy. BTS. Wait, so guys ha, may hinahanap akong isa guys na. Gusto na kabatan ko. Ilan sila? Marami kasi sila guys, pero hindi ko na nalagay dito. Hindi ko na screenshot yung iba. Sorry, Ate Igor. Next time naman. Sobrang sarap talaga niya, guys. Ganyan talaga yung nang. Kaunsa? Ay, ganyan pala. Wait lang guys, hanap ko po. Anyways, ikakat ko naman to sa nawar. Saba kasi chin guys. Ito guys, si Ate Maui Becker. Ate Maui Becker. Meron po siyang 10,000 subscribers. So, please subscribe me guys. Grabe po guys. Subscribe. And also, Maharlika channel with 241,000 subscribers. Wow, congrats. Ang daming subscribers. Maharlika? And ang taga-share naman daw nila na si Miss Harliza Mahaduko, nurse from UK. Hello! Hello. So, flex sa inyo po dyan. Grabe.
Sabi guys, ang daming small YouTubers, ang dami ng mga aspiring YouTubers, ng mga YouTubers dito sa buong mundo guys. So, tulungan at supportahan po tayo lahat. Kaya mo na dito sa tigil. Masaya siya. So guys, agad, busog na sa Ma'am Chitin guys. Hindi pa ako nabusog. Guys, lapit na po birthday ni Chin at ni Tito Ining guys. Back in a man! Sana Lord Alam mo na Lord nga, palagi kong ina-adji na. Buwan. Palagi kong ina-adji na. Inachi, uy! Ina-adji ko gagabiin na. Wala na ang COVID ni December. Yes, because December is Christmas and Happy days of Ginoo. Haba, B. Yung maglaag-laag. Haba, B. dili ka makita ng anak. Inamem. Inameo. Inamem. Amay mo. Huh? Inamaw ko ng inamaw. So guys, ang laki ng kain namin at tinis. Kami lang dalawa yung kumakain dito. Yung dalawa, hindi na kumakain. Ay, shout out pala Ate Alma Sulfele. Yeah. Oh, From nakalimot. Canada. Thank you so much for supporting us. Grabe, ang sa loob na naman ang Canada. Yes. Ikaw, boy, Mike Shrimp. Panitan di ka daan. Hindi pa rin ako. Ano may- So, ito mga meg, mamaya naman to, pag gutumin na kami. Aray! Once again, Thank you so much. Nelly's Best Online Kitchenomics. so, So, sa busog na rin po daw si Ate Nitch. Kaya, mamaya, pag gugutumin na naman siya, ay hindi ito kasi manghang daw. So, bibigyan namin dun sa kapatid ko. Oh, magtitira na lang daw siya ng chicken na ano. So, grabe guys, ang dami talaga ng pinadala nila guys. Thank you so thank much, you so much. Sir Arnel, no? God-bless you po sa lahat ng mga nanonood. And I Thank you! bawal mo sayang sa pagpapagkaon. Bye-bye, Chin! Bye-bye! Ano ba? Bye-bye! Bye! Gaya, oy.